Kaya po guys, kakain po tayo na ngayon ng buko. Sino po yung gustong kumain? PM nyo lang po ako. Libre po yan, wala pong bayad. Inom tayo ng sabaw guys. Ito yung ginagawa namin guys, pang sandok ng buko na laman. Ito lang ng asukal yan guys, or gatas, masarap. Yan yun guys, laman. Iniwan ako ng kasama ko, nandun na siya sa baba. Init na guys. Kami yung kalabaw ko, mano na siya kasi nainitan na. Upo muna tayo dito guys. Sige, nainit na, pagod. Pero sanay tayo sa pagod eh. Lumaki tayo mahirap. Saka yung ano nga pala guys, yung trabaho ko dati, isa po akong security guard sa Manila, sa may Araneta, Quezon City. Matagal ako dyan hanggang nagka-lockdown. Tuloy-tuloy pa rin yung ano namin dyan, trabaho. Naikot ko na yan dyan sa may Tilos building, saka sa may Cyber Park to. Saka napunta rin ako dyan sa may ano, sa may Alimol. Tagal ko dyan sa Alimol. Tapos nung sinuwap kami, napunta po ako sa may market, sa may ano, farmers market. Yan. Kasi lahat ang napasukan ko pong mga agency sa Commander Security Agency, Safeguard Security Agency, at saka yung huli ngayon, Starline Security Agency.
halos na ano ako na lahat ng trabaho ng isang gwardiya. Nakapag-duty ako sa condo, sa office ng Chevrolet. Ano yun, hawak pa ako noon ng ano, safeguard. Tapos napunta ako sa Green Hills, sa may parking area po ako na-assign, entrance. Nangyari yung hindi naasahan, nangyari kay Paray. Natanggal kami lahat doon. Lumipat ako sa ano, bumalik ulit ako sa Commander Security. Diyan napunta ako sa may ano, sa may Tilos building, perimeter ako diyan. Grabing init, guys. Ulan init ako diyan. Na may mabasaway ng mga mayayaman, kahit maraming parking area, gusto nilang doon talaga sa illegal. Kaya lagi akong napapasubo diyan. Pero hindi naman ako nakikipag-away. Nakikipag-ayos naman ako. Kasi maganda yung approach ko sa kanila, na bawal po sila dito kasi meron pong signage na bawal po ang illegal parking. Kasi marami naman doon na ano yung parking area. Meron naman 15% 15 minutes grace period. Libre yun, walang bayad. At saka yung per hour nila dyan is 50. 3 hours 50 pesos. Tapos pag